Thank you. I'm Betty Lopea at your service. Welcome to my channel. So, hello everybody and Merry Christmas. For this vlog, guys, take 2. Hello everybody. Merry Christmas everyone. Hopefully guys, na-enjoy nyo naman yung Christmas kahit papano, kahit sa sitwasyon natin ngayon na grabe yung pinagdaanan natin, no? Pero wag na nga lang. Ayoko na magkwento. Guys, for this video, gusto ko lang i-unbox yung yung gift na natanggap ko kahapon sa aming Christmas party. Ganito siya, guys. Para siyang candy. Napunit na yung Ayan. So now, let's do this. Yeah. So, unbox natin siya. Kung ano yung laman. I'm sure excited na kayo. Charot. At ako din. Ano siya? Wow! So cute! Wow! Oh my God! Oh, may presyo pa! So funny. Ayan! So cute! So cute, you know. Siya ba siya? Wow! So cute, guys! Yeah! Thank you! Actually, kauihan lang natin, no? Hindi, joke lang. Ayan, may na. So, na yung gift ko kahapon, yung natanggap ko. So cute! I love it! Ano siya kasi? Actually, nakita ko na siya kahapon. At actually, ako yung pumili. O, diba? Ganito yung exchange gift namin. Ako yung pumili. Actually, ganito kasi yon. Kaya ako yung, kasi nung nasa department store kami, so ayun, ang ending guys, ano na siya, bale, alam ko na kung sino yung bibigyan ko, tapos, sorry, alam ko na din kung sino yung bibigay sa akin. So, ang nangyari, ako mismo yung pumili ng bag na to. O, diba? Parang ano siya. So, okay lang naman siya. Kasi at least, alam ko kung anong matatanggap ko. At saka, gustong-gusto ko yung natatanggap ko. Yan. Kahit na ano siya. So, may presyo pa po siya, guys. It's It's $45. So, kasi yung namin, yung wow! Meron pa sa loob! My God, na-surprise ako! Oh my God! Joke lang. Hindi. Meron siyang dito. Tali. Kasi, ang usapan namin is $50. Tapos, ito is $45 lang siya. And then, dinagdagan niya ng tali. Ito is $10. So, ang nangyari, guys, nagdagdag siya ng 5. Nagdagdag na din ako ng 5. Diba? Ako na din yung kasi 50 lang naman yung usapan namin. Hindi, kasi kami dito, pantay-pantay. Walang dayaan, walang. So, thank you for watching, guys. And, hope nagustuhan nyo yung video na to. At saka, ako po pala si Betty Lopea. Charot. Hindi, gusto ko lang i-share. Sumasakit na kasi yung mata ko minsan. Kaya, parang kailangan ko na siya. Since, sometimes kasi late na ako natutulog. So, one time, takot na takot ako, guys. Kasi, yung white ng mata natin, yung white niya, parang one time kasi naramdaman ko na parang lumalabo siya. So, yung black lang yung yung parang clear. So, that time, sumakit po yung ulo ko. Tapos, nahihilo ako, nasusuka, yung parang
parang buntis. So, yun guys. So, kailangan ko lang bumili ng, wala naman siyang ano lang siya, anti-radiation. Yun, anti-radiation. Yun lang. Kasi, pang ano lang siya, pangharang lang sa mata ko para hindi siya masyado di kayo siya dulit. Hindi saya, di kayo siya dulit. So, I'm Betty Lopea at your service. Welcome to my channel. Char lang. Yeah. Merry Christmas to everybody, and yung experience ko sa Christmas this year, enjoy naman kasi I'm with my friends, I'm with my whitey buddies, and na-enjoy ako kasi kasama ko yung mga kaibigan ko kahit malayo tayo sa pamilya. Ang importante lang naman is good health para sa akin. Wait lang. Good health natin na malayo sa pamilya, at saka good health din ng mga mahal natin sa buhay na nasa Pinas. Yun lang. Yun lang yung mahalaga. Kasi sa panahon din ngayon, medyo mahirap pa din makauwi, di ba? So, yun lang. Again, and again, thank you for watching, and please do watch, subscribe to my channel, and hope you guys like it. So, thank you guys for watching. Bye-bye!